Kaya pala. Dala pala akong driving. Pakalimutan. Sana ako kaya kasi dito. Mamaya na lang tayo. Pametong na ako sa kanina. Pametong na ako sa. Pametong na ako sa. Walang kaya. Walang casting siya. Ewan eh. Tama niya.
Under basket. Oh, ulit yan, ulit. May pinis na mo ba? Ano sa titigyan mo ko rin? Kasi naman sabi. Outside. Wala. Bakit wala sa akin?
August pa siya. Okay, meron kita.